trending na Diwata Paris Overload sa Manila, hindi mo na kailangan pumunta dahil meron na dito sa San Carlos City, Pangasinan. At ating itong hinanap, dito natin natagpuan sa may Pagal, San Carlos City. Kaya tara mga katropa at ating tikman kung talaga nga bang yumminess promises ang kanilang pares. Kaya wag na nating patagalin. Let's G for another food travel adventure. Harap na mga katropa! Yumminess! Hello mga tropa, it's me again, Darren Caguio Vlog, ang yung house husband ng Pangasinan. For today's video mga katropa ay titikman natin ang nagte-trending na pares. Hindi mo na kailangan pumunta kay Diwata Pares sa Manila dahil nandito na sa Pagal, San Carlos City, Pangasinan, ang yumminess promises na pares. Kaya tara mga tropa, dito tayo sa The Magcompares para tikman kung talaga nga bang yumminess promises ang kanilang pares. Kaya tara mga tropa! Ang trending na pares mga katropa ay dito lang sa may Pagal, San Carlos, Pangasinan. Dito lang sa malapit sa may chapel. Along the highway lang sila mga katropa. Excited din akong matikman ang kanilang pares kung talaga nga bang yumminess promises mga katropa. Meron din sila mga lugaw at buto-buto dito. Pero ang in-order natin ay ang kanilang pares overload na may chicharon bulaklak at lechon kawali. Makikita mo talagang napaka-crispy ng balat. Kaya masasabi mong quality. Itsura pa lang 'di ba? Talagang yumminess na. Pati itong chicharon bulaklak nila, crispy. Aside sa dine-in ay pwede rin kayo mag-order through online dahil nagdi-deliver din sila at meron din silang mga riders. At makikita nyo talagang paparating na rin ang kanilang mga customers. Talagang dinudumog to mula umaga hanggang gabi. At syempre, pinakawin na rin natin ang ating mga bagong tropa. Tignan nyo naman si Mamo, ang daming take-out. Ang bukas nila mga katropa ay alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi pero umaabot daw sila hanggang alas 12 sa dami ng tao. Mula Lunes hanggang Linggo po yan kaya talagang masusulit nyo kahit anong araw po kayo pumunta. At eto na nga mga katropa, dumating na ang ating order kaya ang gagawin na natin ay kainan time na. So ay mga katropa, titikman na natin ang nagte-trending na pares na overload dito sa Pagal, San Carlos City. So makikita nyo dito merong chicharon bulaklak, merong lechon kawali, tapos yung laman ng baka. Ayan o. Tapos syempre yung sabaw. Grabe o. Sarap. Tikman na natin. Sa pares ng pares ay ang kanin. Unlimited din ang kanilang rice kaya talagang masusulit at mabubusog kayo. Meron din sila ditong panghimagas pagkatapos mong kumain ng napakasarap na pares. Meron din silang leche flan dito na talagang creamy, di ba? So titikman din natin. Yan, kita niya, di ba? Ang creamy. Yumminess promises mga katropa. Kasama ko pala dito si Ronan's Adventure at si Kadalig TV. Muli, maraming salamat sa The Magcompares sa yumminess promises na pares. So paano? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Hanggang sa susunod na food travel adventure. Yumminess!